Romans chapter 3, verse 19. And to know the love of Christ which passeth knowledge, that ye might be filled with all the fullness of God. Yan. Hindi tayo kayang bigyan ng mundong ito ng kasapatan, kasaganahan at tagumpay sa ating spiritual life. Tama ka dyan, Sis Mayan. Hindi natin mahahanap sa mundong ito ang tunay na paglago. Bilang mga believers ni Jesus Christ, paano nga ba tayo mabubuhay to the fullest sa mundong ito? Yan ang pag-uusapan natin ngayong hapon na ito dito sa DOC. Wow! Kaya mga ka-BYI, tayo na't makinig. Makipagtalakayan, At matuto dito sa Doktor! Ayan! Yan. Amen! Ayan, no? So we would like to welcome again everyone sa ating bagong episode dito sa DOC, no? Yes. So, medyo, alam nyo, medyo itong weather ngayon, no? Pero parang masarap matulog. Kasi makulimlim, ayan, pagkatapos, ano ba? Makulimlim. umulan. Umuulan, oo yan, umuulan. Parang masarap matulog, pero... Hindi sa amin. Pero alam nyo, praise God, because sa ating mga ka-BYIers, this has been their parang habit na eh. Parang nasanay Looking na forward nila. every Oo. Sunday. Looking Part na ng forward. schedule. Yes. Mga ka-DOC, excited ba kayo na mapanood kami every Sunday yung totoo? Oh, so yung mga live audience natin, excited ba kayong mapanood ang DOC every Sunday? Yes. Oh, ayan. Ang lakas. Ba, tita, mga ka-BYI lang, tita, ha? Si Tita Beng talaga ang pinaka-active. Hindi, si Tita Beng, actually Supportive talaga BYI siya. siya. Oo. Beng Youth Impact. Oo. Nasa pangalan. Then youth in BYI nga naman. Ayan, no? So, Tama. let's greet yung ating mga viewers muna, Ma'am Faye. Pero Ayan. request muna natin na, iyan nila yung cam nila. Ay, oo, para makita natin yung Ayan, mga yes. gagandahan Mga- mukha natin. Batiin natin yung mga nasa Zoom. Ayan, no? Para ma-inspire naman kami na malaman na meron kaming mga viewers sa Zoom. Ayan, paki-open po ang ating mga camera. Ayan po, nandyan na po yung ating mga brethren from Pasukin. Ayan. Sila yung Hello, pinakamahanga guys. ngayon Oo nga, ang aga nila. Wow. Wow, ang aga na. Wow. Ang aga na ng pasukin ngayon. Hello sa mga taga-pasukin. Ayan. Ayan. Next naman yung mga brethren natin sa Hawaii. Wow, ang dami. Susunod yung iba. Oo, ayan, no? So, hahabol yung mga iba. Mukhang yung mga viewers natin ang natulog. Anong oras na ba dyan sa Hawaii ngayon? Ano? Ayan. Malalaman natin mamaya sa baba. Next is mga brethren natin sa Lawag. Yes, ayan, no? Ang yaman ng lagas ng family. Dalawang Oo, cellphone. dalawang cellphone. Para daw sa game, dalawa yung chances of winning. Ay, oo nga. Ayan, no? So, Third sila eh. hello, guys. O, Yan. yung iba hahabol. Yung mga ibang brethren natin, like sa brethren natin sa Claveria, kamusta kayo dyan? Although wala pa sila ngayon. Baka Wala nasa pa yung FB ating mga Live. brethren from Claveria. Yung internet, yung... Okay. Wala po silang kuryente. Yan. Ayan, magbayad na po kasi kayo sa Kagelco. Ano yung kausap Kagel ng ko yun sa kababayan? Gel. Kagelco, Cagayan Cagayan. State University. Cagayan Electric Cooperative. Ayan. Alright, no? So, yan po yung ating mga participants sa Zoom. Kung habol na lang po yung iba. Baka hindi nyo pa na-accept yung iba. Kaya baka nasa waiting room pa sila, Ma'am Love Faith. Ay, wala na pa. Talagang ano. Mga Okay. brethren pa natin dito sa main sanctuary. Yes, we would like to welcome yung ating mga BYIers dito sa ating sanctuary. Ayan, wave naman kayo. Ayan, hello. Hello po. Okay, andyan sina Harmony, sina Christine, and then yung mga boys natin, sina Brother Melty. Ayan, welcome sa ating DOC. At syempre, batiin rin natin yung ating mga Facebook live stream viewers. Ayan, no? Na according kay Ma'am Lavit, ang viewers na po natin sa ating Facebook live stream ay 23,000. Wow! Amen! Praise the Lord! Okay, ayan, no? So, we would like to welcome you all sa ating DOC
Sa mga first-time viewers po natin, kami po ang mga co-host ng ating mahal na pastor. I am Brother Bryle. Ang iyong kuya JJ. Ako yung ate Mayan. At ako naman ang yung ate Faye. Yes. Yan, okay, no? So yan, nyo po kami sa inyong mga Facebook, mga Instagram, ayan, no? Maging friends po tayong lahat. Alright, no? So before tayo magtungo sa ating lesson, ayan, napakaganda ng lesson kasi natin ngayong week. Parang na-connect kasi siya doon sa conference, doon sa topic ng conference natin na Baptist Distinctives. Wow. Yung lesson natin ngayong week na ito is about how a Baptist youth live in fullness in a world of hollowness. Ayan, no? So, talagang na-emphasize Baptist youth. Ayan. Baptist. Nabubular ko. Sorry, nabubular. Hindi ko kasi alam. Ako may problema ako dun Parang may speech deficiency ako. Oo. Hindi ko alam kung deficiency. Hindi ko alam kung F or F. Oo, yung pronunciation. Ganun talaga ng mga Pilipino, Kuya Jimrad. Oo. F at C. F at F. Yung mga Pilipino. Filipino. Filipino. Di Filipino. Yes, ayan, no? So, na-emphasize nga dun sa ating lesson kung paano yung mga Baptist youth can live dito sa mundo, no? Kasi syempre alam mo ang world ang ino-offer lang nito, 'di ba? Puro carnal things, 'di ba? Buti na lang dun sa ating Baptist distinctives na didiscuss doon kung paano or how are we different na Baptist sa mga ibang religion, sa mga ibang tao, ganyan, no? So, bilang na pag-uusapan na lang na rin natin ang pagiging Baptist, I would like to ask you, my co-host, no? Ano yung mga naging meaningful experiences nyo na being a Baptist? Ayan, no? So, may mga naalala ba kayo kung saan you have been parang naging unique, paano na manifest na kayo ay isang Baptist and how it bless yung mga tao sa paligid ninyo. Ayan, yun yung pag-usapan natin ngayon. At ang gusto kong unang tanungin, ayan, syempre, Yung yung pinaka-adult. pinaka-adult, hindi naman. O yung pinaka-experience sa atin. Ay, Oo, si Ma'am Ay, Mayan. liwanagin yung pag-ibig. Yung naka-undec daw. Oo. Ay, ganon. So, just to share yung experience ko kasi one of the things that na-change talaga sa akin, which is evidently na nakikita is dun sa mode of dressing. So, yung pagsusuot ng bestida or yung palda. So, one time, sumakay ako ng bus, tapos kasama ko doon yung, katabi ka actually yung isang classmate ko na teacher din siya. And then sabi niya sa akin, alam mo, nakakahiya tumabi sa'yo kasi kahit saan ka pumunta nakapalda ka. Kasi alam mo, May, sabi niya, Baptist din ako, pero yun, nahihiya daw siyang magpalda everywhere na yung mga pupuntahan niya. So sabi niya, nakaka-bless naman yan. Sa inyo talaga sa church niyo dyan sa Bacara is yung pagsusuot ng palda, that's one thing that distinguish us at naging tatak natin yung HBBC Bacara by God's grace. Hashtag Tatak Hates Me. Yes. Yes, Hashtag. amen. Praise God for that, no? Oo, tama. Yung standard, yung standard natin dito, specifically dito sa Hosanna Bible Baptist Church, tayo na church, yan, di ba? Yan yung isa sa mga distinct qualities natin, Yes. na yung ating mga babae lang naman. Oo. Yun. Baka Yung babae, mamaya makita mo siya nun nakapalda. Yung lalaki nakapalda. Lalaki ano yun? Baptist na yun? Yung Transbab. Transbaptist. Oo. Na dito, yung ating mga ladies, they are taught to dress modestly. Wow. Oo. Kailangan nakapalda kasi ang mga babae, dapat ang kasuotan nila is yung Mga modest. modest apparel. Modest apparel. Ikaw naman, Ma'am Faye. Ikaw naman, Sister Faye. Faye. Parang hindi yun yung pag-usapan. Hindi. Ang isang memorable experience sa akin nung student pa ako is nung time na tinuro, may parang long time, may parang ilang months na nagtuturo si pastor about giving. And na-challenge ako noon kasi ang source of income ko pa noon is yung baon ko from my parents. And
doon yung time na nag-first fruit na rin tayo noon. Kaya, Wow. na-challenge ako. So, nung student ako, by God's grace, ang ginawa ko noon para makapagbigay ako ng first fruit. Kasi dati nagbibigay ng first fruit, nanay at tatay ko, ito pang first fruit mo, gano'n. So, as a kid, di ba gano'n naman talaga. Pero nung na-challenge ako kay Pastor, sabi ko, try ko ngang magbigay from my own na effort. So, ang ginawa ko noon, nagbenta ako ng ice candy. Wow. So, take note, college na po ako nito. Hindi po ako elementary noon. College ako noon. So, medyo nilunok ko yung mga kahihiyan ko noon para lang magbenta ng ice candy para maibigay ko yung first fruit ko. So, malaking experience yun sa akin, not only sa, siyempre yun, doon ako natutong magbigay, pero also, doon ko rin natuto kung paano mag-business. Doon ako nagsimula kung paano, ganito pala mag-accounting, ganito pala yung ano. So, maraming naibibigay. Yung goal natin, yung mga goal natin sa Panginoon, may mga additional pa siyang binibigay sa atin na learnings. Wow. Learnings, tama, no? Yan naman yung isa sa mga ano rin natin, mga trademarks rin natin when it comes to giving, we are taught here to give cheerfully, di ba? Oo, nagiging madiskarte nga yung mga ilang members natin talaga pag nakikita mo nga pagpalapit na ng December, rumarami ang mga mga negosyanteng baptist. Oo nga, one time na ano ko yan Dati ko nang alam si Tita Bella. Oo, talaga yun. Si Tita Beng lang noon ang nagdenego nag-iibon pero marami siyang na-recruit. Oo, kasi yung mga iba hindi sila nagbebenta primarily para meron silang pera, pero ang goal nila is para makapagbigay rin sila ng first fruit nila, Wow. sacrificial giving, ganon, no? So ayun, napakagandang experience si Ma'am Faye na nagtinda ng ice candy. Ayan. Wow. Ako Ano nung ba? bata ako, ang tinitinda ko kasi pandesal. Pandesal? Anong Oo. klaseng pandesal? Di bali, pag lumalabas ako, 20 piraso. Pero pag uwi ko, mga 2 piraso na lang. Nakain ko yung 18. Hindi ko nabenta. Yun, no? So, ikaw naman, Sir Joe, logi negosyo ko ito. Ikaw naman, Sir Joseph. Ayan, tulungin natin si Sir John Joseph. Kasi matagal na rin Christian. Matagal ka ng Christian, right, Oh, Sir by God's Joseph? grace. By God's grace. Something that would encourage sa ating mga younger BYIers. Nung last year ko kasi sa college, doon sa professional ethics na class namin, parang sabi ng teacher namin, ng professor namin, parang pahirapan talaga ng pag-apply sa trabaho. It's not what you know, kahit matalino ka sa klase. ganyan. But it's not what you know, it's whom you know. So parang tumatak sa akin yun. Hindi ko alam na yung pagsulat ko doon sa resume ko na yung faith ko, Baptist. Yung iba kasi parang hindi nila nilalagay yung kanilang faith o yung religion. Yung iba nga, born again nilalagay instead of Baptist. Pero yung as time, yun yung nilagay ko talaga. And nung natanggap ako sa trabaho, nalaman ko na lang sa mga board of directors na yun pala yung naging ends ko. Yung pagiging Baptist ko, kaya ako kinuha. So, yun yung masasabi kong meaningful, one of the meaningful experiences ko as a Baptist. So, malaking edge yung pagiging Baptist ko sa trabaho. Sa tingin mo, Kuya, bakit kaya? Ano kayang nakita nila na, ito, Baptist pala ito, i-hire natin ito? Ano kaya, exclusive kaya? Lahat kayo ng Baptist kinukuha Hindi nila? naman. Kasi dun sa, parang ang pagkakalam ko, ayun sa board of directors kasi namin, ang mapagkakatiwalaan daw. Yes, wow. Amen, praise God. That's one, no? Integrity. Integrity. Yes, yung mga marami tayong engineers dito sa ating church, no? And makikita mo nga yung isang testimony ng isang engineer dito na sabi nga niya sa Bible, mas maganda daw yung may magandang pangalan kaysa dun sa malago yung buhay mo, pero nagiging corrupt ka naman, no? So may kukonek ko yung sinabi ng professor namin na it's not what you know, it's whom you know. Ang alam ko lang noon doon sa sinabi niya is mga politics.
hindi Mga siya, connections. ganun, connections para sa mga matataas na tao. Pero we have the highest connection pa rin. Yes. Yes, Wow. tama. At ang connection natin ay ang Panginoon. So, some few advice sa ating mga BYIers, very important, no, that you should be proud na malaman ng hindi lamang ng family nyo, kundi yung community ninyo, di ba? Na kayo ay isang Baptist, no? So, based on experience rin, ako rin when I am applying, I have applied to some jobs and nilalagay ko talagang character reference ang ating pastor. No? And I really declare that I am also a Bible Baptist Church. Wow. Nilalagay specifically, Hosanna Bible Baptist Church. And maganda yun kasi pag nakita nila, ito, mapagkakatiwalaan, yung integrity niya, maganda, ganun. So, wag po kayong mahihiyang ilagay sa inyong mga resumes. In the future, pag kayo po ay mag-a-apply na kayo po ay part ng ating ministry. Amen. Okay. Ako naman, personally, ako kasi, I grew up in the Sunday school. Oo. At syempre, siguro, isa sa mga, syempre, nung bata ako, I was taught yung pinaka-basic talaga is prayer. Oo, bago matulog, bago kumain, mag-pray. Ayan. Kaya naman, pag sa school, halimbawa, may mga sasabihin ng teacher, sino ang gustong mag-prayer? Yung mga barkada ko, or yung mga classmate ko, laging sinasabi, si Bryle. Kasi siya, Wow. Baptist siya, alam niyang mag-prayer. Pag may birthday, di ba? Yan. Oo, kaya tayo lumaki ng ganito kasi ina-attendan lahat natin ng birthday. Tama yan. Oo, kasi tayo ang nagpe-pray. Kasi tayo nagpe-pray, oo. Oo, may purpose naman. Ayan, no? So, yan yung isa sa mga talagang, masasabi ko, no, personally, yung mga na-mention natin, talagang yun yung mga qualities, mga manifestations of being a true believer of Jesus Christ, being a Baptist. Ayan, So, no? blessed talaga si Brother Brian kasi kitang-kita dun sa kanyang physique. Parang before ako na-save, payat-payat pa ako noon. Pero ngayon, taba-taba ako na kasi pag nasa-save ka raw, ma'am, dumadami yung blessings. Kaya tingnan natin si Kuya J. Bryle. Kamusta si Kuya J. Di naman dahil payat, wala ng blessing. Mas maraming blessing si Sir JJ. Ayan, no? Wow. Balita ko mukhang answered prayer na ata. Yung ibibigay na ata ni Lord yung lifetime partner mo, kuya. Hintay-hintay ka daw lang. Baka na-traffic. Na-traffic lang. Ayan, no? So, mga ka-BYIers, ayan, we would like also to hear from you. Ayan, ano yung mga meaningful experience ninyo on being a Baptist? Ayan, share nyo naman yan sa ating comment box para sa mga live stream viewers at para sa ating mga Zoom. Ayan, i-chat nyo naman yan. Okay, ayan, no? At huwag natin kalimutan yung ating hashtag for today, Kuya Bryle. Yes, ang hashtag natin for today ay Hashtag proud to be BYI Ilocos. ayan, hashtag Wow. HBBC Doktok, hashtag proud BYI Ilocos. Ilocos. Ayan, no? Thumbs up naman kayo dyan pag kayo ay proud. Ayan, if you are proud BYI Ilocos. Ayan. Thank you for responding. Ayan na pala yung mga brethren natin sa Claveria. Yes, ayan, buti na lang. Nakahabol yung ating mga brethren from Claveria. Ayan. At Australia. Wow. Ayan o. Yes, ayan si Sis Gretchen and Brother Pakain na Dexter. sana siya nahuli. Tumatakbo siya, baka mauntog sa door na. Sa doorknob. Ganun siya Ay. katakot talaga, no? Okay. Yes, ayan, no? So, let's welcome yung mga newcomers natin. Ayan, we also have Brother Philip. Ayan, si Philip ba yan? Yes, hello sa ating Zoom. We also have Si Kuya MM from Hawaii. yes, Sir MM. Hello. Ayan. Ayan. Lapit. Ayan, we also have Sister Marie. Ayan. Hello, Ate Marie. Ayan. Alright. Okay. Welcome sa ating DOC. And also, we also have yung the Sau family. Mukhang pero loader ata ngayon si Everlyn ba yan? O si Ernaline? Si Erlyn.
Okay. Yan. Alright, so ngayon naman, yes, hello sis. Ayan, wala akong kasama. Hindi may tao sa likod niya. Yung nakabla. Ay, sino nga yung nasa likod niya? Alright, so ngayon naman, alam ko excited kayo, inaabangan nyo to yung ating game. Ayan, and today Ayan. we have a new game. Ayan, Ma'am May Yes. ano ba tong game natin ngayon? Right, bagong-bago, mainit-init pa, Kuya Brian. Ang title ng game natin ay Social Distancing. Ay, hindi pala. Social Acting. Oh, Okay. social disacting. Disacting. Ayan. Disacting. Wow. Right. So, meron lang silang meron pala tayong ano ngayon. Yes, meron din tayong meron tayong special guest Yes. today. Ay, wow. Meron pala Actually, tayong bagong-bago rin eh. Fresh na fresh Fresh rin. na fresh din. Yes, oo. Bagong palit ng pangalan. Oo, kilala na natin siya dati. Oh, pero ngayon ano na siya eh. Alam mo kasi, di ba, pag mag-artista ka, usually nag-change your name. Meron siyang Screen screen name. name. So, may bago siyang screen name. Papakilala natin siya later on. Pero, Okay. yung mechanics po ng ating game, ditong social disacting, this is ano lang eh, charades po ito. Pinaganda lang social yung lang pangalan. pangalan. Yung charades po is, meron pong ia-act yung ating actor. Pagkatapos, ito pong huhulaan po ninyo na words. Ang mga categories natin ay Bible character, Bible songs, and Bible events. Okay? Right. So, i-act out lang niya Wow. po ito. Pagkatapos huhulaan po ninyo kung sino or ano ang kanyang ina-acting. Yes. Ayan, no? So, sasabihin po natin ulit, kagaya ng dati, Ma'am Faye and Ma'am Mayan, para makasali ang lahat. Una, yung sasabihin namin kung para kanino yung question. Yes, tama. Meron tayong questions for the Zoom, meron din tayong questions sa Facebook Facebook Live, participants and natin. sa ating mga members dito sa church ngayon. Right. Alright, ready na ba kayo? Ready na? Ayan, may Ready na nagmo-monitor kayo? ba sa ating FB page? Ayan, okay. Ayan, no? So first, ayan, so this is social disacting. Isa pa. Isa pa. 1, 2, 3. This is social disacting. Okay ba, Derek? Okay, sige. Ayan. Para kanino ba yung question na to? Hindi tawagan muna natin. Tawagin yung mo natin yung ating artista. Special guest. Nakakalimutan natin. Malayong Special guest nanggalingan nito. natin. Please, security, pakibantayan po yung mga fans na nag-ano sa artista natin. Baka magkagulo po dyan. Wala pong magtutulakan. Ang ating artista, ang ating aktor sa hapon na ito ay walang iba kundi si Mac Tyron! Yes, natin! Si Mac Tyron. Ayan. Okay, mukhang mag-preach ka. Okay, pakitanggal yung ano na lang. Or dyan na lang. Kita ba ninyo si Mac Tyron? Ayan. Yan. Okay. Kamusta ka na? Okay lang daw siya. Wala bang music? Yan. Ready na ang ating artista? Okay, ang magsasagot ay ang ating mga Zoom viewers. Okay. Zoom viewers ha. Okay. Ready Standby na muna sila. yung ating mga Facebook Live viewers. Okay. Alright? Ready? Question or yes. Ang ating category is Bible character. Okay. Bible character, question number 1. Yan, number Okay, one. one word daw siya. Oh, Ay, nabangungot. Ano yan? O yan. may hininga. Hininga. Sino yung naka-heart daw? Sino po yung naka-heart sa Zoom? Sino yung nagmamahal sa Zoom? Naka-heart siya. Yung nagmamahal sa Ay. Zoom. Ay. Ayan. Okay, ayan. So, ang nakakuha ay si Sis Ernaline. Ang tamang sagot ay Joseph. Bakit ba? Ano ba yung acting niya? Kasi dreamer. O, di ba? Si Joseph ay dreamer. Anong napanaginipan ni Joseph?
Nabangungot. Ay, Pumayat. Ano po man? napanaginip. Kuya Joseph, ano ba yung Ah, napanaginip? napumayat ako. Oo. Imposible naman yan. Kaya nga nabangungot. Alright, ito naman ay para sa ating mga Facebook Live viewers. Alright, Ayan. no? Question, song naman. Sir Mac Tyrone. So, song. ang category natin ay Christian, Christian song. song. Yes. Christian song po. Ayan. This is question number 2. FB Live po ito, ha? Ala, sumasayaw natin siya. Ano ginagawa Nagtitiktok niya? yata Ayan. Brad, pakiulit from the top. Pakiulit. Isa pa. Ayan, ayan. Ayan. Ah. Nagmamarch siya. Ano yung nasa tuktok niya? Ano yun? Mga ka-Facebook Isa pa. Sige. Dito daw. Ilang words? Ilang words? Ilang words ba yan? Ilang words? Three Tatlo. words. 3 words. Wow. Siya daw. Ano yun? Masamang spirito. Ayan, si Ay! Kyle. Ayan, ako, may nakakuha ng tamang sagot, si Wow. Brother Kyle. Ang sagot niya ay Onward Christian Soldiers. Ayan. Ba't ano yung nasa ulo? Sundalo. Ganito kasi ang ano, Brad, ang saludo. May saludo bang ganyan? Ganun yung saludo 7 niya. up? Mas gumanong pa siya kanina eh. Parang nagtitiktok eh. Oo nga, eh, parang... Brad, huwag kang sasayaw, mag-acting ka lang. Alright. Okay, ito naman ay para sa ating mga live audience. Ayan. Wow. Sige, live audience. Ha, yung mahirap nga. Wait lang. Oo nga. Ito, biblical Biblical events. events Oh, tayo. biblical events Biblical daw. events. Ano? Yung pangatlo. Yan. Si ano? Ayan, Alright. ready na. Sige, yung pangatlo. Paano kaya ito po nila ay out ito? biblical event. Biblical event. Alright? This is question number 3. Ay, plantito. Plantito. Ilang words daw? Ay, 4. 4 words. Sigurado kang 4, brother. Oo. Hindi 5 yan. 5 words. 5 words. 5 words. 5 words daw. 5 words. Including RPK. Bible events po ito ha, including yung mga ano, Ay, sino ka? sino? Hindi, may nagdidelay, nag-shoutout na kanina eh. pero kulang. Ha? Alright. Ang nakakuha ay si Brother Edward. Wow. Noah and the Burning Bush. Sino? Si Moses. Moises and the Burning Bush. Ayan. May sumagot rin kasi kanina dyan sa babae eh. Moises and the Burning Coconut, sabi niya. Kasi daw coconut naman daw yan. Oo nga naman. Oo. So, ayan po, nung umakyat po si Moises sa Mount Sinai. Sinai. Ano, nung kinausap siya ng Panginoon, ang Panginoon ay nagpakita sa kanya bilang isang... Burning. Ay, hindi Sinai! Ay, sa burning bush. Sinai is yung ano, Ay, pagkatapos ng badok. Sinai. Sinai. Oh, pagkatapos daw ng Badok, Sinai daw. Saan, anong mountain yun, Sir Pastor? Yung nung tinawag Ah, niya, okay. wala pa yung 10 Commandments. Wala pa pala yung Mount Sinai. Yung Di, advance lang kasi mag-isip si Kuya Ano nga Jay. pala? Ayan. Ayan. Multo na tayo. Nagugutom ka na ata, Kuya Jay, Brian. Alright, okay. So, 1 point kay Sir Edward. Ayan. So, again po, yung ating mga papremyo ay ipamimigay po sa end of the year. Ayan, no? Piso po kada correct answer. So, pag may nakaipon po kayo ng 30 points, may 30 pesos load po kayo. Wow. Ayan. So, Sir Edward, may piso ka na. Ayan. Pwede ka na, pag naka 3 pesos ka na, Sir Edward, pwede ka nang bumili ng cellphone para may maloadan tayo. Alright, so this is for the
Zoom. Zoom participants. Okay. So, balik po tayo sa ating Christian song. Yung pangalawang Christian song, Mac Tyrone. Alright, this is question number 4. Ay, ayan. Wow, Marcel! Parang Nag-gym! Mr. Clean. Ano yan? Mr. Clean daw. Ariel? Ay, may sinusunod. Ilang words? 4. 4 words. Ayan. 4 words. Kaya mo yan. Parang nagsisuicide siya eh. Oo nga. Sige lang, brother. Ano pa yan? Brad. Ayan. Malaki daw muscle niya. Tapos, may ginuguhit siya dito. Ano yung ginuguhit mo dito? Magpapakamatay daw siya. Lumog naman, brother! Okay, Ayan, na, mga first Zoom. word. First word. First word muna. First word muna. One word. Ayan. Ayan. Strong. Muscle. Muscle. Ayan. Ay, ayan! Ayan. Superhero. Superhero? Ano bang meron ang mga superhero? Okay. Ah, Parang ano yung pag nakuha mo na yung first word, makukuha mo na yan. Wala pang nakakuha. Wala Second pa. word. Ano? Hindi. Hindi. Oh, last word na lang. Last word. Last word. Ano yan? Bakit? Masakit? May sakit ka? Parang kinakatay yung ano. Ano yan? Ayan, may nakakuha. Okay lang. Alright, again, may nakakuha ulit. Ayan, si Sister Ernaline. Ayan, no? So, mukhang mahilig kumanta si Sister Ernaline. Ang tamang sagot po ay Power in the Blood. Ayan. Yan naman Hindi niyo pala. nakita, hindi pala muscle yun, kili-kili yun. Kasi may power. Kili-kili power. Power in the blood. Ayan, Wow. okay. Para naman to, ang next question natin ay para sa ating mga Okay. Facebook Live. Okay, no? So, this is question number 5. Ang category natin ay Bible character. Ready? Alright? Bible character for FB Live. Ayan. Ayan. Ayun. Wow. Cowboy pala siya. Cowboy? Ay, yun o, yun o, yun. Oh! Oh. Puha. Paano nga ulit? Wow. Galing mo. Nakuha yung kamay. Okay, we have a winner. Sister Jennifer Galam. From Hawaii. Amen. Ang answer ay Nalo ah. David. Alam ko na yung The ganon. young David. Ano yung ganon? Boy, ibig sabihin siya. So, boy. Kaya pala. Diba, Wow. sinumulan niya, ginanon niya sarili niya. Boy Ganda ng pala. realization mo, sis. Ituloy mo lang. Konting ambag. Oo nga. Alright. So, ito naman para sa ating mga live audience. Okay, live audience. Song. Ayan. Song Christian number 3. So, song. this is question number... Question number 6. Live audience po, ha? Anong category? Christian song. Christian Christian song. song. Oh, boy ulit. Ayan. Hi. Mahal. Ilang words? 3 words. 3 words. Boy ulit? My toes, my knees, my shoulder, my head. Paano ulit? Ayan. First word. Utang. Ayan. Siya daw. Ay. Siya. May mukha. Guwapo. Pogi. Wow. Tawa siya. First word. Siya ay pogi. Ganun ba yun? Malakas. Lakas. Ano? Parang mas naiintindihan ko yung una kanina. Yung second word. Second word. Lotion. Lotion. Galing.
Anong ginagawa niya ba? I can feel. Hindi, I can- ganito. Ako, extra ako. Ay, ah. wow! Sige. Ayan. Palakpakan natin! Anong screen name? Yung siya po, Mac Tyron. Ako siya si Hindi, Mac. parang mas pampagulo lang tayo. Si Mac Tyron daw at si Macdo. Yun na. Ay, tapos na? Ayun nga, eto lang Ayan, siya. ayan, oo. ayan na. Pero, pampagulo lang ako doon. Ano siya? Anong ginawa? Anong ginawa ko sa kanya? Okay. Yan. She touched me kasi babae. Okay, sino nakasagot nun? He touched me. Amen, Ayan, Brother si Melty. Alright, he touched me. Tama. Akala ko he catch me. Ha? Catch me. Catch me He touched me. Parang may nang-catch kay mamaya na. Alright, okay. So, nasa question number 7 na po tayo. This one is for sa mga FB Live muna tayo. Yes. FB Live. Ayan. FB Live, question number 7. Ang category po natin ay song. Okay, question number 7. Ayan, ayan. Ilang words? 3 words. May pagmamahal na naman. The love of Jesus. Ayan. Mataas, Puso. mababa, puso. Ano ba? Ano yun? Mga FB Live? 3 words. 3 words. First word. One. Ay, okay. Self. Jesus loves me. Malapit na daw. First word. First Ano yung word. first word? Ayan. Jesus. Alam na natin yung Second. first word. Last word. Last word. Okay. Wala bang nakakuha sa FB Live? Ayan, si Tito Samuel Baisa. Ang Wow. kanyang sagot ay Jesus. Jesus and Samuel. Yes, Jesus and me. Ayan, alright. Congratulations po, Tito Samuel. Okay, sa Zoom naman po tayo. Question number 8, Bible event. Biblical event. Ayan. Si ano, yung pangadwa, yung pangalawa na Bible event. Alright? Okay. Go, Mac Tyron! 10 words? 10 words. 2 2 words. words. Ha? Ayan. Kumakain daw. 10 commandments. Ayan. 01? Last supper daw. Yeah. Ayan, wala pa. Okay. So Ano yan, number 01? 10. Ano bang mga 10 sa Bible? Oo 10. nga. Next clue, next clue. Oh, ano pa? Ano pang clue Second natin? words. Para 10 sa plates? second word. 10 plates ba? Please, 10 plates! Oh. Ano ba? Template nga. please talaga yung sumagot. Ha? 10 plates? May 10 plates na sumagot. May Kailan nangyari sa... Sounds like kasi. May nakakuha na. Baka mga nung- lapit. Ay, meron na. Baka kasi nung last Ayan, supper parang may 10 ano, plates. Grand Slam na si Sister Ernaline. Wow. 10 plates. Okay. So, hello Sir Erwin. So, it's 10 plagues. Ayan. Sounds like 10 plates. Ayan. Okay. Ikaw talaga, Sir Nico. Nagugutom ka. Plates pala. Parang Plagues. spaghetti eh. Oo nga, paano nga ba naman i-acting yung plague? O, 10 yun. Isa-isa niya yun eh. Isa-isa niya. Water turned to blood. Gano'n. Alright. So, ito naman sa live audience natin. This is question number 9. Ayan. Anong category, Brother Brian? Bible? Parang... Ay, Christian song. Bible character na lang. Ay, sige, Bible character na lang. Okay, yung last. Kaya mo yan, Brad. kaya yan. Ayan. Ayun. Ayun. Naglalaba? Ano? Ay! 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 Wow. Ay, wala na siya.
Naiyak. Nakakat... Bible character. Isang word lang. Bible character po tayo. Yan. Ayan. Nagtatanim yata siya. Nagtatanim ba? O, yun. Napagod, nakatulog. Nakatulog siya. Bumangon. Bumangon. Nagtanim ulit. Naging hayop pag-gising. Alright! May narinig ako si Brother Jaire. Ang kanyang answer ay... Alright! Si Isaac. Ayan. Bakit nga ba si Isaac? Kasi nagbakatso na ti pagsungrod. Ayan. Meron pala. Ayan. Inoffer siya sa... Akala ko pala nagtatanim. Akala ko nagtatanim siya. Oo. Nailo ko dun sa akala ko nakatulog pag-gising hayop rin siya. Oo nga, si ano yun eh. Sinong king yun? Si ano ba? Yung naging hayop na king? Yung sa Daniel. Sa Daniel? Oo. Alright. Akala ko siya yun. Si Isaac lang pala. Alright. Sige. This is our last one eh. Last one na po tayo. Para naman sa ating mga Zoom participants. Okay. Okay, Zoom participants po tayo. Ayan. Nagaska family, habol-habol. Wala tayong ano ngayon Wala tayong income. Wala tayong pang-load. Wala tayong pang-log ngayon. Oo. Alright, so this is a Bible event ulit tayo. Yung last na. Oo. Alright, so for the Zoom participants, this is question number 10. Ay, Ay, nakatulog nawala. po Nawala. siya. Oh. Okay. Ilang words? Ilang words? Anim. 26. Words. Ayun. Ayun. Ano ulit? Yan. Kaya mo yan. Ayun. Ano? First word. Natumba daw. Nahulog. Natumba. May mukha. Mataba? Maganda. Ay, ano yan? Ayun. Kumakain. Ay. Parang si Joanne Isil kumakain. Ayun. Ay. Lumalangoy. Ay, hindi. Alam ko na. Anong nangyari? Baka kailangan mag-import, Sir Brian. Ayan, so... Yung word number 2. Ano yung word Yung number 2? second word na lang. Yung second word. Ano yung Second word. Ano yung second word? Zoom naman tayo, di ba? Zoom. Oh. Nag-zoom tayo. Ano yung second word? Second word. Second. Natumba. Ano? May sabi, the 10 apples. Tapos na po yung 10 plagues. Ayan! A few So, ano moments mga... later. Ay, sumagot Oh, na. pwede. HBBC Pasukin. Ayan, wow. Akala ko wala sila. Ganyan pala, oo. Ang kanilang answer ay The fall. The Fall of Adam and Eve. Ayan. Sinong nakasagot sa inyo, mga brethren from Pasukin? Sino? Sinong nakakuha? Ay, si... Ay, wow. Grupo daw. Nagkupiyahan sila. Si Brother Lucky siya ang nag-contribute sa Adam. Si Sis Hemalin siya ang nag-contribute sa Eve. Ganon. Wow. No? Ayan. So, we miss you all there, mga brethren natin sa Pasukin. Ayan. Padala na naman kayo ng biskotso, asin. Ayan. Tubig dagat. Okay. Alright, so that ends po yung ating game. Palakpakan naman po natin ulit ang ating aktor. Ayan. Palakpakan natin ang ating mga sarili. Thank you very much, Sir Nico. Ayan. Ayan. Okay, no? So, ngayong hapon naman na ito, ayan, nasa segment na tayo ng ating Soul Share the Winning word. Update. Soul Winning Update. Meron ba sa- Oh, meron. Okay. Alright, So, so... dumapo naman tayo sa soul winning update natin for the previous week. Yan. Alright, tignan natin yung mga ilang sa mga pictures. Ayan, no? Wow! Sino yun, Sir Joseph? Yung naka-hat. Grabe. Wow. Last Wednesday yan dun sa construction sites natin.
Alright, amen. And syempre, sa Santa Catalina ba to, Ma'am Love Faith? Sa Santa Catalina ba outreach ito? natin sa Santa yung outreach Catalina. natin. So, we had open a good news center. Ayan. Alright. Okay, next page. Ayan, yung Bible study rin ni Sir MD. Uy. Sino yan? And tracts distribution ata to ng Lagasca family. Ayan, no? We are continue to be blessed by their efforts, no? Sa ating yung isa soldiers. doon, balik natin. Yan, yung pinakamataas, yung third. Ikaw yon. Teacher daw siya ni Pastor noon. Wow. Wow! Kilala, ayan. nung nakita raw niya yung tracks na binigay nila Princess, biglang tinawag sila ulit, tapos sabihin niya, teacher pala ni Pastor sa Bible School noon. Wow. Yan, nagpapakamusta raw Pastor Hi daw. Alright, okay, no? Amen for that. Okay. Siyempre, yung ilan sa mga ano natin ulit, no? Yung mga brethren natin from Australia. Ayan, no? Alright, ayan, no? Parang si, ano yun, no? Si Preacher Dexter. Aba? Ayan, Wow. no? Nagko-conduct siya ng Bible study niya. Si Sister Gretchen and Brother Nielsen. Okay, ayan. Yan, so we also have more yung ating mga brethren from Claveria. Ayan, no? Tracts distribution and soul winning. Ayan, si Mayora, very active. Si Mayora Wow. ba yan? Oo. O si Brother John or Si Brother John Art. Ayan. So all in all, ito po yung naging result ng ating soul winning and tracts distribution. our professions of faith, we have 73. Trust distributed, we have 404. And Good News Club, we have 3. Makikita po natin sa ating mga screen ang mga Breakdown yan. breakdown ng ating soul winning and trust distribution. Right, Praise thank you God. very much, no? And to God be the glory po sa result ng ating BYI Soul Winning and Tracts Distribution for this week. Ayan, no? So ngayon naman, tumungo tayo sa ating testimony time. Ito po yung ating Share the Word, Share a Word. Ayan, no? So ito po yung mga ilan sa mga napili or na-challenge ng ating mga fellow BYIers last Sunday. Okay, no? So simulan na natin. Kanina pa kinakabahan, Oo. Kuya Kyle. Simulan natin Sino ba sa unahan? sa pinakabata. Alright, no? Yung pinakabata sa kanila, tawagin na po natin si Sister Blessy. Ayan. Batang-bata nga. What, feel naman, Sister. Ayun, nakatayo na siya, di ba? Good afternoon, Pastor and fellow BYIers. I thank God for the opportunity nga nakashare na iti gospel this week. It's an answered prayer kasi nabayag ko akay nga sharean sunan ng BCT work. At the times idi nga nagsarita kami about COVID and especially about patay. Nga kuna nakit mo biting suna amatay. That time ni ibagak kanya na iti gospel of salvation ngem kunak mas mayat kuma mas Mas mayat kumano. Moments later. Scripted. mas mayat ko man no i-share ko kanya na mas mayat ko man no agkita kami tap no mas maawatan na fight tap no maawatan na fight. That was 1 month ago. Just this week nag-message so na kanya nga agkita kami. Sakto met nga da naklawag ka deta at time. Hanlang nga in-provide ti Apo iti masherak this week no dilaki di one of my answered prayer fight. So na masherak. To God be the glory. And as I close, I want to challenge Brother Daniel Velasco to share the word, share a word. Okay, sino yan? Si Sister Blessy. Share mo naman yung pangalan. At sino yan? Si? Lorraine, batch ko. Si Alright, Miss Labasan. Ay ba? Si Lorraine Labasan daw. Ah, si Lorraine. Kala ko si Lorraine. Ayan, friend ni Blessy, si Sister Lorraine. Ayan. Okay, so si Brother Daniel magte-testimony next week. Oo, yan, no? Makikita po na natin ang si Brother Daniel next week. Ayan, Malalaman no? niyo na kung sino si Kuya At siyempre, ayan. Okay, so tawagin naman natin. Ayan, yung pinakamalayo. Ayan. So, do we have sa Zoom na si Brother Angelo. Ayan, no? He was challenged by Brother Jericho last Sunday. Ayan. Diyan siya. Andyan na siya, oh. Ayan, oh. Ready, oh.
kinakabahan din siya, oh. Tuwang-tuwa siya, oh. Wow. Agyaman na pati ako ti privilege nga makapagsama na tanga malimin. Agyaman na kaya ako ta nakapag-share nakmet dito nga this week. Timet lang may share got about ye. Puan ko pa nag-disciple nga iso ti nakastulwin ni nga si nga young people nga although ye doa nga yung people get handa ye handa ning interested ye pinag-share ko ngem by God's grace prayerful at heart ko nga ye adje kam ti part na nga ye ingas ye about health ye na naging interesado damit lahat nga na nagdingig so ye agyaman at po ta di ket na-share ko at di gospel although nga handa ko na interesado ta kasi di ket high schooler nga kasla ye tirong-tirong ko makas kay ngim by grace ket na-share pa ta kanya ta nga ye ti hanga ye kasla ko masuron na ko nga hanlat ngem hangay so ti piano to ye no ko di nga may share ko nga gigaspel kanya da tapnon ye ore man handa nga nawatan ket basta na aramid ko je part ko nga i-share kanya da gigaspel and I think God met ye nga nakapag-share nakpit kanya da gospel. I challenge Brother Lindsay. Si Brad. I-challenge nga. Brother Lindsay. Eh. Sige nga. Alright, okay, thank you very much, Brother Angelo, no? So at least he has done his part nga naman, no, in sharing the gospel, okay? Talagang ganyan, no? Sometimes may mga mamimit tayo, no, na who seems not to be not interested, no? Pero we just don't know kung paano Tama. rin mag-work yung Holy Spirit Holy sa Spirit sa kanila. kanila. We just have to really sow the seed and let just, si God na yung bahala Yeah. Tama, yan, no? sa Wow. kanila. DJ nga. Alright, okay, so sa the last but definitely not the least, ayan, no, tawagin naman natin ngayon si Sister Hannah. Ayan, Sister Hannah. May libre bang coffee yan? Good afternoon, Pastor and fellow Kadoktok. I praise and thank God because I was given the opportunity to share the gospel to my close friend. I noticed that she often reacts to my shared post about Kadigijay inaramid ni Pastor nga page. And by that time, kakabsat, inkararag ko ti Apo nga mashirak suna. It was Friday morning, idi chinatak suna kasi DJ ti amok nga time nga nalpas na Digijay modules nan. And I asked her no busy ba sunak and dinamag kupay ti available time nakit in baga na 1 p.m. So, idi 1 p.m. chinatak suna and in-share ko about the gospel. Ket idinalpasan kakabsat nga nag-thank you suna nga naragsak gapo na amon na ti us-us to adalan nga mapanlangit. I felt the joy of soul winning and I hope this isn't the last. As I close ket agkikinararag tay kumakakabsat, lalo da kami agbasbasa kasi deti workload ni ket nakarigrigat. Ket ikararag yu kakabsat nga, agpatpatuloy kami ti pinagserbi ti Apo. And now I challenge Ate Diamond Jewel of HBBC Pasukin. Thank you and God bless. Ayan, palakpakan naman po natin ang ating mga sharers for this week. Sister Blessy, Brother Angelo, and Sister Hannah. Okay, no? And syempre, ayan, maghanda na po yung mga, mga na-challenge, no? Actually, yung ano naman iba kasi dyan, kahit hindi sila china-challenge, ang maganda dito, they are still doing their part. Nag-tracks distribution pa rin sila and they're still sharing the word of God sa kanilang mga relatives, mga friends. Ayan, Wow. no? Alright, okay. So, at this point po, ayan, no, alam kong excited na po kayong lahat na mapakinggan ang ating lesson for this afternoon. Ayan, so kasama na po natin ang ating mahal na pastor. Let us welcome Reverend Pastor Pruvi Cadeliña. Palakpakan po natin. Okay, once again, naimbaga malum kadigiti young people nga nabambanog ti online class.
I know it's been a tough week for you, but you're still strong and moving forward by the grace of God. Amen. I would like to, this coming Sunday afternoon, one of the things that we will be discussing and talking about is some tips. Amen. Gusto nating makapagbigay ng mga tips on how to do it more effective. Yung ating estudyante, yung mga estudyante who are having their online classes at sa mga modular. Sige po, Pastor. Yes. Pag sa modular, I could give some tips because nag-graduate ako ng ACE. Amen. Ang ACE kasi, Accelerated Christian Education, is more on paces. So, we are more focused on self-study. Nag-a-answer lang kami, ganyan. Kaya, kung sa online class, modular, hindi nahirapan ang mga ACE student because that has always been the normal for them to read, answer, well-develop ang kanilang reading comprehension. Pero pagdating sa online class, medyo challenging yan. Sa internet, ganyan. So, please let us know let us make our HBBC online Doktok chat group or chat room, yung ating group chat, more active this week. I want you guys to put some write some inputs. What are your struggles sa online class? Yung real struggle, hindi yung ti struggle ko kot awang merienda, hindi yung mga ganon. yung totoong strain ninyo, struggle ninyo sa online class. And let's try to find some answers and solution. Halimbawa, problema nyo ang Wi-Fi. Maybe we can request from Governor Matthew Marcos Manotok to joke lang. Hira, no? But just put in there yung mga questions ninyo, struggles ninyo. And if you have some tips that you can share as well, na naging madali yung inyong pag-answer sa mga modules, just put in there. Because next Sunday, that will be our Doc Talk topic. Okay? How to do it well, paano natin magawa ng maganda, ng maayos, yung inyong online class. Okay? So, gusto ko maglagay kayo dyan so that we could have a briefing, no? Makapag-usap tayo dyan. Si Kuya Jebrail, kayang-kaya niya yan. Okay? Makapagbigay ng tips si Teacher Faye, saka si Ma'am Mayan. Magbigay sila ng tips paano nila pinapahirapan ng kanilang mga estudyante, mga tormentors, mga mentors pala. Okay? Yeah. So anyway, we praise God for a total of 102 participants this afternoon. Okay? So God be the glory for that. Let's pray. Nalangin tayo. Lord, agyaman kami ti dayting malem that through the online technology, we could be together, Father. We could meet with our BYIers. And especially kadagiti enrolled apo iti DOC class. I pray that you bless our discipleship, Panginoon. Bless this lesson ngayong hapon. Salamat po sa opportunity and blessing that I could be able to minister to the young people. So we give to you honor, glory, and praise. In Jesus' name, Amen. All right. You know, as young people and as believers at that of the Lord Jesus Christ, one of the big questions is, how are we going to live in fullness in a world of hollowness? Ayan. Yan yung topic natin ngayong hapon. As Baptist youth, how can we live in fullness in a world of hollowness? Now, anong ibig sabihin ng hollow? Empty. Empty. Meron siyang vacuum. Vacuum.
Kaya tinawag na hollow blocks. Because these are blocks na merong empty space, hollow. Di ba? So, this world is full of emptiness, or this world is empty, and ang mga tao, they try to find satisfaction and fullness in material things. Kanina, meron ako nakitang definition ng materialism. Ang definition pala ng materialism is, it is regarding material things as the most important in life. Yung palang ibig sabihin ng materialism. It is the belief that material things are the most important in life. So there are people who are materialistic, ibig sabihin, they believe that material things are the most important in life. Kanina umaga I mentioned yung salitang self-indulgence. Anong ibig sabihin ng self-indulgence? Okay? It is trying to find joy in satisfying yourself. DJ gratifying. Self-gratifying. So, a lot of people find their joy in self-indulgence. DJ labagid at pagpagustuhan da. DJ labagid at parparagsakan da. DJ labagid at isat satisfy da. So, that is what you call self-indulgence. And yung iba naman, they try to fill their lives with fame. Diba? Pag sinabi nating fame, ito naman yung kasikatan. Diba? Yung you enjoy the happiness of knowing that a lot of people know you, appreciate you, and even praise you. Yun ang ibig sabihin ng fame. At siyempre, yan ang measurement ng mga artista. Mga politicians, di ba? Yung mga vloggers, correct? Because ilan ang mga followers mo, subscribers mo. So, basically, pag sa business world, yun ang batayan. But when you take it to heart, fame cannot fill your life. It cannot fill in the empty space. Hindi pwede talaga. It cannot fill the empty space of your life. It will only leave you more empty. Kasi you know what? Pag naglaos ka na, wala na Tignan nyo yung mga artista. They resort to papalit-palit ng asawa na. They resort to many, many things because their fame was not a help to them. Yung kanilang katanyagan, hindi naging tulong sa kanila yon. It was not a help to them. It was a help when it comes to making money, but when it comes to life, yung kabuuan ng kanilang pagkatao, it was not a help in filling in the empty space of their life. So, bilang isang kabataan, kailangang malaman mo at maunawaan mo yan ngayon that self-indulgence, fame, and materialism can in no way fill in the emptiness of your soul. No, it can never fill in the emptiness of your soul. So, how can we live in fullness? Paano tayo mamuhay na we feel full? Alam mo yung ibig sabihin ng full yung, di ba? Sa inyong apat, sino sa inyo ang full? Si Sir John Joseph. Di ba? I mean, you can look like full sa physical, sa pananamit mo, parang tinitinan mo, siguro ang saya nun kasi ang gaganda ng damit niya. Siguro ang saya nun kasi lagi siyang busog. Pero you may not have all of those things, but deep inside, you feel complete. Naunawaan nyo? Ito pang isa sa mga ginagamit na parang nakita kong problem sa kabataan. They resort to relationships because they feel that relationships can make them whole and full. I think the last part is right. It can make them full. Only it is FOOL. You become very foolish. Kasi relationships, if you are still studying, sabi nila, alam mo, inspiration. You know, it will do you more harm than good.
sa kala mo na inspiration ko sa aking pag-aaral. Hindi, kasi nagiging distraction yung inspiration. At lalong-lalo na, there is no telling that relationship can really work out. Especially if you are still a high school student. Paano mo masasabi na yung relationship na yan, mag-work out for a long term na kayo na? Di ba? Considering ng emotions ninyo, siyempre, roller coaster. Parang kuryente nag-fluctuate. Minsan okay, minsan hindi. So both of you are not emotionally stable. Both of you are not mentally capable na i-handle ang mga challenges that relationships go through. So pareho kayong babagsak. Di ba? Kaya, all of these things are deceptions. Kung akala mo that materialism, self-indulgence, fame, relationships can make you full and it can fill the emptiness of your soul. You have a wrong mindset. Maling perspective yon. You are heading to the wrong thing. But I would like to share with you this afternoon that the Lord Jesus Christ is enough to make you whole. In fact, yung 4 na binanggit ko na self-indulgence, kasiyahan ng sarili, Jesus is the answer to that. Yung materialism, kahit pa pagpalain ka ng Diyos ng napakadaming material, pag sapat na si Jesus sa'yo, bago ka nagkaroon ng material things, hindi magiging kasiraan sa'yo ang material things. Magiging instrument sa'yo ang material things. Now look, why is it that many young people nasisira pag nagkaka-cellphone? Dahil ba sa cellphone? No. Kasi kaming matatanda may cellphone din Nasisira ba? Hindi naman. So cellphone ba ang sumisira? Hindi. It is the mindset. It is the perspective. It is the maturity. Naunawaan ninyo? Kaya yung 4 na yon, kahit yung fame, kahit sabihin na nating maging sikat ka pa, pag nauna si Jesus na siya yung satisfaction ng buhay mo, magiging blessing sa'yo yung fame. Kasi gagamitin mo yan as an avenue to talk about Jesus Christ. You will use your influence Relationships. Bago ka pumasok sa anumang relationship, sabi nating lifetime partner, dapat puno ka muna kay Jesus Christ. He must be sapat. The Lord Jesus Christ must be enough in your life. So that when you marry, you do not find a completer of your life, but you find somebody that you will complete. Ang maling pananaw sa mga nag-aasawa at nanliligaw, they find the missing puzzle, the missing piece. No, you do not find somebody to complete your life. You find somebody that you can complement and complete. And you can only do that, you can only have that maturity of mind if Jesus Christ has been enough in your life. Hindi mo magagawang i-complete ang isang taong may kulang. Hindi mo magagawang i-complement ang isang tao na kailangan niya ng complement kung hindi ka puno Naunawaan niyo ba yon? Of course, in marriage, it is complementing one another, but you've got to understand that ito ang advice ko sa inyong young people, before you marry, settle this mindset once and for all. Pag ikaw ay mag-aasawa, tanungin mo sa sarili mo, am I looking for somebody that will complete me? Or am I actually looking for somebody that I will complete? Am I looking for somebody that I will complement? Because yan ang laging advice ko sa preaching pagdating sa marriage, sa wedding. Sabi ko, do not expect your partner as perfect. But you perfect him. You perfect her. Huwag mong i-expect na perfect yung partner mo. Pero, siguraduhin mo na ikaw tutulong sa perfection niya. So each of you will be helping one another to become perfect. So ngayon, kung wala kang ganyan pang maturity ng pag-iisip, ang iniisip mo, mag-aasawa ko kasi siya yung magpupuno. Naku, mabibigo ka. Kaya maraming young people ang nagpapakamatay, maraming young people ang nagbabackslide,
naliligaw ang landas sapagkat akala nila to fill the emptiness of their soul, ito yung apat na magpupuno. Hindi po. It's the Lord Jesus Christ that should fill the hollowness, the emptiness of your life. And when you are full of the Lord Jesus Christ, then you become a blessing to anywhere, everywhere, to anyone in this world. Kahit saan ka dalhin, business, job, church, kahit saan ka pa, ikaw ay magiging instrument ng pagpapala sa maraming tao because you yourself has already been filled with the Lord Jesus Christ. So young people, you've got to fully understand that biblical philosophy. Ang tawag natin dyan, biblical philosophy. Wisdom ng Bible yan. Iba kasi ang mundo eh. Iba. Kaya makita nyo, grabe ang pag-advertise, grabe ang pag-promote, kasi yan ang world's wisdom. Pero ito ay biblical wisdom. Libre na binibigyan namin sa inyong mga kabataan. So unawain yung maigi. Ano man ang inyong haharapin sa future nyo, ano man ang inyong papasukin sa buhay ninyo, huwag nyong i-expect na yan ang magpupuno ng buhay nyo. Panginoon at Panginoon pa rin ang magpupuno sa buhay mo. At pag puno ka sa Panginoon, then you can go on and be a blessing in this world. In your relationship, kahit i-bless ka ng Panginoon ng material things, hindi ka masisira because you are already full of Christ. Aanhin mo pa yun. Kumbaga, bakit mo a-afteran yung pwede niyang ibigay na pagpuno? Puno ka na eh. So aanhin mo ngayon yung parang sting ng material things na magpuno. Puno ka na ng Panginoon. So gagamitin mo na lang yung material for the glory of God. Ang tawag natin dyan is maturity. Nare-reach mo ngayon yung maturity ng mind mo. That you begin to realize that in this life, Jesus is the most important. Jesus is the most important. And when you realize that Jesus is the most important, that He is the completer of your life, that He is your all in all, sapat na siya sa buhay mo, di ba? Sufficient na siya sa iyo. The Lord is my shepherd, I shall not want. Pag naunawaan mo yan sa reality, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ti apo ti pastor ko, awan ti pagkurangat. Once you realize that, pag naintindihan mo yan, sa reality ng buhay mo, kahit ano pang harapin mo, you know, you will be flourishing, you will be successful, you will be thriving. Kasi puno ka na ng Panginoon. That is how to live in fullness in a world of hollowness. Oh. Kaya halimbawa, tanungin natin si Ma'am Mayan, mag-aasawa na. Ano ang mindset mong mag-asawa? Si Brother Isagani ba magpupuno sa'yo? O mag-aasawa ka to be a blessing to Brother Isagani? O, di ba? Anong mas magandang mindset na mag-asawa si Ma'am Mayan? Maging blessing si Brother Gani sa kanya o siya maging blessing kay Brother Gani? Mas maganda yung maging blessing ka sa kanya, di ba? Ganon din dapat yung mindset niya. Mag-aasawa sa'yo kasi gusto niya maging blessing sa'yo. Pag ganyan ang mindset mo, you must be a person who is truly matured. Because you are not in for what you get, but you are there for what you can give. So how can you give if you do not have, if you are not full? So you must be full. We are not in this world for what we can get. We are living in this world for what we can give. And you can only give that grace if you are full of the Lord Jesus Christ. Maliwanag ba? Oh, yan ang biblical philosophy ng life sufficient. Okay? Now, number 1 dito sa ating topic, we must be resting on His love. Amen? Everyone needs to be loved. But you must be a person who keeps on loving. And you can only be a person who keeps on loving and just loving when you are already full of the love of Christ in your life. Oh. Kaya alam mo, kayong mga teenagers, pag naklaro nyo ito sa buhay nyo, nako, kahit pagdalaga, kahit sino pang manligaw sa'yo, stable ang emotion mo. In Ephesians 3:19 it says, "And to know the love of Christ, which passeth knowledge, that ye might be filled with all the fullness of God." Imagine. Amen. When you are anchored on the love of God, ibig sabihin, anuman ang dumating sa buhay mo,
nakaangkor yung damdamin mo, yung mind mo na alam mo, mahal ka ng Diyos at hindi ka niya pababayaan. At dahil sa kanyang pag-ibig, manifest ang presence niya sa iyo. He knows what's best for you. He will do what is best for you. He will guide you through kasi mahal ka ng Panginoon. Ano ang magiging blessing sa iyo? You will be filled with all the fullness of God. Material things cannot replace that. Relationships cannot replace that. No, there is nothing in this world that can substitute that. It's only from God. And then in Galatians 2:20, I am crucified with Christ, nevertheless I live. Yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God who loved me and gave Himself for me. Yung motivation niyang mabuhay, yung motivation niyang maglingkod, yung motivation niyang to give His life away for the Lord Jesus Christ is because of the love of God to Him, who loved me and gave Himself for me. So, show me a person who is so overwhelmed and full of God's love in his life. And I will show you a very strong Christian. I will show you a fruitful Christian. I will show you a flourishing Christian. Show me a Christian. Pakita mo sa akin ang isang believer na desperadong naghahanap ng kapunuan niya sa materialism, sa self-indulgence, sa relationships, at sa mga bagay, sa fame. Desperado siya sa mga bagay na ganyan. I will show you a Christian who is not happy, who is not growing, who is not fruitful in his faith. Nakita niyo yan? Okay? Now, oftentimes, nakafocus tayo sa self. Yan kasi that is the theme of the world. The greatest love of all, sabi ni sino ba yung Whitney Houston. The greatest love of all is learning to love yourself. The greatest love of all, unbelievers' philosophy yan. Ang Christ's philosophy is deny yourself. If any man will come after me, let him deny himself, take up his cross, and follow me. Jesus said, whosoever loseth his life for my sake shall find it. But whosoever keepeth his life shall lose it. So when you keep your life, that means that you are not willing to follow Christ. You're not willing to pay the price for what you will give up, for what you will sacrifice. In exchange sa intimacy mo kay Jesus Christ, you're not willing to pay that price. Go ahead and live your life, but you will lose it at the end. You're a loser at the end. But when you are willing to pay the price of following Christ and intimacy with the Lord and growing in Him and obeying His will, it may seem that to the world, you're a loser. But at the end, you will be a winner. Because you will find it. So oftentimes, we focus on ourselves. Nakapokus tayo sa ating mga sarili. Stop focusing on yourself. Focus on the Lord. Pangalawa, we focus on our shortcomings. At one point, it is very important na ma-identify natin yung ating mga shortcomings. But it should humble us. At sabihin natin, Lord, sorry sa aking mga shortcomings. Many times, one of the reasons why young people, especially pag nanlamig yan, ang hirap akayin pabalik sa church. Dahil ang kanyang sinasabi lagi, ano yung sinasabi? Nahihiya ako, mabainak, nagsubli. Nahiya siya sa kanyang mga shortcomings. Stop focusing on your shortcomings. You cannot let your shame, yung hiya mo, to control your present and your future. You've got to focus on the Lord. God restores. Number 3, we focus on our strength. Okay? Sabi ng Psalms 33:16, there is no king saved by the multitude of an host, and a mighty man is not delivered by much strength. So not focus on your strength, but on the Lord. Now, alam nyo, pag nakikita nyo yung sarili mo at ang nakikita mo palpak ka, sino sa inyo, young people kung minsan, yan ang tingin mo sa sarili mo. Isa kang taong pinanganak na palpak. Halos lahat na lang ng hawakan mo, nagiging palpak. Mabuti na lang hindi mo hinawakan para hindi siya pumalpak.
Alam mo, hindi biro yan kasi a lot of young people, pag hindi nila na-overcome yan, nagpapakamatay. I would like to give you an advice. When you come to a point of your life, when it seems that you are always a failure, failure ako lagi, ba't kaya ganun? Parang, ito yung naging hindrance at struggle sa emotions at mind mo. Ito ang aking advice sa'yo. I have a good news for you. Because when you feel that you are a failure, that's when God can manifest His strength in your life. That's when God can manifest His strength in your life. Kasi ina-admit mo na hindi mo kaya. Alam nyo, eto when I was a young preacher, lahat ng fina-follow up kong magpabaptize, hindi nagpapatuloy. May mga nai-invite ako sa church, may mga fina-follow up akong magpabaptize. Kung kailan finalop ko magpabaptize, saka siya tumigil. So sinabi ko sa aking sarili noon, hindi ako magfa-follow up ng baptism kasi pag oras na nag-follow up ako ng baptism, titigil yan. Palpak akong mag-follow up ng baptism. Parang naging sama ng loob sa akin yon at one point. Frustration ko sa aking sarili. Bakit kung kailan ako ang mag-follow up ng baptism, hindi nagpapatuloy yung convert? Tumitigil siya. So nung naging pastor na ako, sabi ko, Lord, hindi pwedeng pastor ako na hindi ako makakapag-follow up ng baptism. Kasi kung pastor ka, may new believer, dapat yung fina-follow up mo, nagpapabaptize yan. Lord, alam mo naman, palpak ako. Nilapit ko sa Panginoon yung frustration ko na yan. Sa awa ng Panginoon, mula noon hanggang ngayon, wala pa akong finalo up ng baptism na hindi nagpatuloy. Amen. Praise God. Why? Because I came to God empty. I came out full. Lumapit ako sa Panginoon na hinarap ko ang aking kapalpakan o aking kahinaan o infirmity kung tawagin mo yan. But I came out with the ability and strength of the Lord. Kung minsan, masyadong mataas ang tingin natin sa ating sarili. Na hindi na tayo kayang tulungan ng Diyos. Hindi na tayo pwedeng tulungan ng Panginoon. Hindi tayo pwedeng bigyan ng tagumpay ng Diyos kasi ang tingin natin sa ating sarili, yakang-yaka natin. But you know what? When you are frustrated about yourself, when you are frustrated na bakit ang hina ko sa math, blessing yan. Kasi gamitin mo yung tool para lumapit ka sa Panginoon. Bring all your frustrations to God. You will be surprised how you will come out a different man. So, ang sabi ng mundo, focus on your strength. At one point, that is very important, especially kung nag-organize ka ng team. Inaayos mo yan, tinatap mo kung saan sila inclined, saan sila malakas. But we are talking about fullness of life. Yung life that is significant and satisfied. So, kung ikaw ay frustrated dahil mahina ka sa math, kung ikaw ay frustrated dahil ang hina mong makahabol sa online class, kung ikaw ay frustrated dahil parang nahuhuli ka sa pagsasubmit ng module, huwag kang magpakamatay. Hindi yan ang solusyon. Bring your frustrations to the Lord. You will be surprised. You will become a successful person. At sasabihin mo, kung sino man ako ngayon, hindi ako to. Kasi kung ako lang, mga kapatid, matagal na akong frustrated sa aking sarili. Ang tagumpay na ito sa Kanya. Amen. Because at the end, God wants, sabi ng 1 Corinthians, that no flesh should glory in His presence. Kaya nga sabi niya, He called not many noble, not many mighty, not many wise, that no flesh should glory in His presence. Kaya ti apo nga usaran, dagitay frustrated ti sarili na. Frustrated ti bagbagi na. Frustrated kadagiti weaknesses na. Frustrated kadagiti kahinaan na. Sapagkat dun niya pwedeng ipakita, gagamitin kanyang platform to display His power, His strength, and wisdom. So you have to focus on the Lord. Kaya alam niyo mga young people,
Kung sinasabi mo ngayon, ayoko nang mag-aral, mahina ako sa math, hindi yan ang tamang mindset. Sabihin mo sa Panginoon, Lord, palpak ako sa math. I think I will not be a good person. Kung hindi lang ikaw, Lord, tutulong sa akin, wala, I will never amount to anybody in my future. Kaya Lord, bahala ka na sa buhay ko. You will be surprised how the Lord will truly manifest His power in your life. So you can turn your frustrations into God's action. Mag-aak ang Panginoon sa'yo. He giveth power to the faint. To them that have no might, He increaseth strength. Sa mga nanghihina, binibigyan niya ng kalakasan. Sa mga sa mga walang kapangyarihan, pinagkakalooban niya ng kalakasan. Even the youth shall faint and be weary. You admit that? Hindi ba kayo napapagod? Kayo mga young people, hindi ba kayo napapagod? Tingin ko nga, hindi na kayo maka-MM, pagod na kayo eh. Parang kayo yung pagod na pudpud pa. Di ba? Pero sabi ng Bible, the young men shall utterly fall. You know what is utterly fall? Utterly means totally. Wala siyang magagawa kundi bumagsak talaga eh. Wala siyang magagawa sa pagbagsak niya. He cannot do anything to raise him up from falling. He will utterly fall. Pero ano sabi ng Bible? They that wait upon the Lord shall renew their strength. Oh. Alam nyo, as I speak today, I speak from experience. Kasi marami akong frustrations growing up eh. Hindi ako marunong magsalita. I am a person na homegrown ako. So hindi ako masyadong sanay sa socialization. Lumaki akong may social distance. So, I am not most likely a kind of person who knows how to start a conversation, more so to sustain the conversation. Nagtataka ako nun, bakit siya kaya niya makipag-usap na matagal? Ako, pag nasabi ko na yung gusto ko, parang nakikiramdam ka na lang, tapos na, okay na. Marami ako, sabihin ko sa inyo, marami akong mga inadequacy sa aking buhay. So whatever you see in me today, it's not me. Kasi kung ako, tagal akong palpak eh. Panginoon ito. Amen. Whatever achievement and accomplishment that you see in Pastor Proby is God's story. Amen. It's God's story. It's God's grace in my life. So sana makita nyo rin yan sa buhay nyo. Huwag kayong mag-resort sa materialism, no, this world cannot fill your life. Only God can fill your life. Sometimes, as I close, we also focus on our situations. Nakapokus tayo sa ating mga sitwasyon, kung gaano ito kahirap and on and on. Pero ang ganda yung yung ating quote, yung ating poem this morning. Di ba? It is not your oppressor or your competitor, it's all about God's favor. It's not about your case or your place, it's all about God's grace. It's not about your ability or infirmity. It's about His sufficiency. Tandaan nyo yan. So only God can fill you. Nuulit ko, ang biblical philosophy, we are not in this world for what we can get. Because when we die, we cannot bring anything with us. We are in this world for what we can give. So we are not here for the getting. We are here for the giving. And if you are going to truly live a life for the giving, God has to fill your life. He has to make His grace abound in you so that you can abound. You are sufficient to abound in every good work. You will enter into relationship not for what you can get, but for what you can give. As a member of this church, you are not just here for what you can get, but what you can contribute into the ministry. Sa inyong pag-aaral, it is not only for what you can get, but for what you can give. At alam niyo po, ang maganda dyan, the riches of our Lord is unlimited. Hindi siya nawawalan, kumbaga, sa wifi, only internet. Hindi nauubusan ng Panginoon. Kaya sana maunawaan nyo, I talk philosophical this afternoon. But if you understand this well, it will help your life, it will help you with your life for the rest of your days. Kasi, ikaw yung tao na magsasabing, I found it. Nakita ko na yung susi ng buhay. Mali pala yung aking pananaw. I was a man who lived in this world and looked for what I can get.
But now I realize I am here for what I can give. Amen. Jesus did not come for what he can get. That's right. He came for what he can give. Amen. And just like Jesus, we must be good followers. Amen. And only Christ can make you that person that is a blessing to anyone, to this world, sa trabaho. Amen? Kung nandyan ka lang for the sweldo, hindi ka masaya eh. Dapat nandyan ka for what you can give. Si Brother MD, malapit nang magtrabaho, magti-training na siya. So you are not only there for the sweldo. Kung sweldo lang, naku, hindi ka magiging masaya. So totoo lang. Ask these working people, if you're only working for what you can get, you will not be truly happy. You must be there for what you can give. That's right. You must be there for what you can give. So I hope that is the battle cry, the advocacy, and that is the motto of every HBBC BYIer. I am here in this world for not for what I can get, but for what I can give. Gawan nyo nga ng magandang caption yan, yung background, at i-post ko yung ano na yan, i-post ko yung quote na yan. And let us spread that news to everybody and show to the world that we are not here for what we can get, but for what we can give. All glory to God. I hope na bless kayong lahat. Salamat sa inyong pag-join muli. It's 10 minutes before 5. So we are going to do a little transition and move ahead sa ating afternoon service. We'll be singing couple of songs and we'll move sa ating preaching ngayong hapon. Muli sa aking mga co-host, maraming salamat. Talagang blessing kayo. You are not here for what you can get, but you are here for what you can give. And God will bless you more for that. Grace abounding. Para sufficient kayo na mag-abound into this good work. So, God bless you. At, nandyan yung mga Australia, young people natin. Okay? Set na yung Saturday, 5 p.m. Alright? So, promote natin yan. Huwag kayong masyadong ma-pressure. Don't feel so much pressured. Ayan, si Dexter at si Gretchen. Siyempre, nagtatrabaho pa kayo. Just do what you can. Gawin nyo lang yung magagawa nyo. Hayaan natin ang Panginoon ang mag-bless. So, kung may 3, 4, 5 na kasama natin sa Sabado, we will be thankful to God. Kasi, siyempre, sa Panginoon naman yan eh. He gives the increase. Okay? Sa Claveria, magandang hapon sa inyo dyan. Si Pipo, nasa Manila. Sa Pasukin, good afternoon. Okay? Yung mga young people natin ng Hawaii. And everyone who joined, to God be the glory. Let's close in prayer. Lord, salamat po sa hapon na ito. What a blessing, Lord, to be enlightened. This sounds very philosophical ngayong hapon, but this is good for the millennials. Sapagkat kailangan nilang ma-enlighten, Panginoon, sa maling pananaw sa buhay. I pray that indeed, in this world of hollowness, we will be instruments of the Lord Jesus Christ to bring grace, love, mercy, and peace to people around us. Salamat, Panginoon. We bless your name. We bless you, O God. Salamat sa aking mga kasama, si Brian, si John Joseph, May Ann, and Faye, for their heart, devotion, and dedication sa bagay na ito. I feel so comfortable, Lord, dito sa program na ito because they are doing it well because of your grace upon them. So patuloy po nilang yung pagkalooban sila ng ideas, ng mga resources na pwedeng magamit para sa programang ito. In Christ's name we pray. Amen! Okay, so magandang hapon mga kadoktor!